Sila yun? Kani kadako. Ano siya na brown pa man? Ano siya abakan siya? Oh, Ano ko sa pinya? ang kanya ang pinya. Ano ba ang color sa pinya? Ang abakan. Ako sabihin mo magbulag. Ibulag ko man, di ba? Kaya, di ka na sa field ka mag-bulag. Asan ang field? Layo ba ang field? 500 meters pa daw lakto. Ay, lakton pa yun. Hindi makasulod sa kanan. Sa ulan. Usa ka makina, 10 kilos ang adlaw. Ano ba? 10 kilos lang? Wala ka makina na nagpabigto ba? 10 kilos lang kada makina, kada adlaw. 10 kilos lang ba? Ang bagan, hindi 10 kilos lang. Ay, 10 kilos sa 30 day. Ang tumagal lang galintiban. Square. Pero ate, pag kapin profit, try profit na. Okay lang, ba't maabugan siya? Oo, okay naman. Hindi siya, kung ano siya, morning dito o nga ka ng murag. Dugay na kaayo.